ano ang malakas naman ng Manigo, si Distrito. At malaki kay Distrito. Lumilipas ang panahon, pabiyak ng ating mariwana lang yun, mga yun. Sure di mapapangasawa nito yun. Sure di mapapangasawa nito. Kaya mo si Renom yan, o? Surte ni Jackpe. Saan ba ka ngayon nakatira yun? Yun ang maganda. Hindi ba ka nagtatalo? May bahay na sila doon? Matagal na rin nakatira yun doon. Kala ko dati nagtatrabaho yun sa Tingon, bago. Saan ka ba? Mas maganda sa teacher. Yung asa, si General Siari sila. Malaki ang sweldo ng teacher. 30 na ang sweldo ng teacher eh. Pati si General Sa Siari. Sipil, magkano lang? Munisipyo na rin. Sa Sipil, magkano? Yata may Sino ako ba dito sa bahay? Magkano ako yun? Tatanong sa akin. malaki naman yung Kida Jackre. Yung Kida Jackre sa'yo. Ito yung Naupa ka ba? pinapaan. Nakatira rin sa'yo. Yata. Well, anak niya pa rin to. Ano sa pare? Nananin pati sa ano. Oo. Kung bilang pakinabang, huwag mong lugar. Iba pa. Pag ang ano ay, sinaunang di gasolina. Doon ako sa bago talaga sa plane. Rose yan, Rose eh. May pangalan to. Ano? Ay na. Si Passion. Magkano ang ano? Walay. 2 years. 2 years pa. Walay. 2 years. Tapos 1,000 lang. 3 months. Pero na-arresto lang. Yung taong ito. Wala ka pa. Aga saan ni pare. Kapag, buti. Yung kanya kung walang nila eh. Tagal yan. 3 taon na. Ay bago wala pa naman. Ngayon lang naglabas ang plaka eh. Kaya naman. Kasi nito nga nito parang... Ay, ito nung ito yan. Nung ito yung brand yung talaga. 65,000 ang kasi ito. Bibili lang ako. Cash, 65. Tapos pag yung hulugan, yung 500 na ako 500. 5,000 eh. Ay, ano kaya? May mga ilaw na. Pero, Ay! sana, puta magbabag. Ibibigay mo pa yun siya, ano? Ibibigay mo. Ay na! Ano ba? Napaputokan ko yan ng bangus sila. Ano ba yun? Pwede po. May starter, may manyakis. Nandito tayo ngayon sa pilahan. Sa hero. Ano mo, naglalaro ng basketball. Ako din tao.
Meeting ka? Mamaya pa, alas 7. Kaya, nag-agas Chong. Jollibee sa labas. Jollibee na uli. Bilang na yun? Ha? Bilang yun. Dalawa? Nakadami na, puno-puno eh. Layo ng pinarkingan ko eh. Papasok. Ako nagparking doon sa may BGMP. BGMP. President! Yan, service ko yan. Hello, friends. Bye! Uwi na. Pero yun, doon, dyan nakatira yung babae, yung yaya yun eh. Yan nakatira sa ano? May papapasok dyan sa Blue House. Pero yung service ko yung bata, andun sila nakatira. Nadaanan ganyan kahapon yung tricycle diyan na wala ng preno. Anong oras yun? Ah, YTX, stainless sa tricycle, sidecar. Magkano nga po yung card? 30. 30 nga na. 30 po. 30, pwede na yun. Hindi nadaanan. Hindi. Kita mo yung kahoy doon kanya pag-usaw. Hindi may puno doon nakahilig. Bago nakasaksak ang daming sakay, may mga bata. Mag-upo. Ibang oras yung kahapon. YTX, stainless ang sidecar. Naisipin mo yun. Ano po, sa bandar na? Under na. Tapos ko, pagkasakit ng nagawa. Wala sana? Sabi nga sa bahay, Ano bandar na? tinatapong ko at gustong presyo ka i-stop, hindi mo nagagawa.